Live tayo. Hi, si Alias TV. Hello. Hello. First, yes. First ka po ngayon, Mr. Alias TV. Ayan. So, I'm back. I'm back. Ayan. Thank you. Maraming salamat sa thumbs up. Mr. Alias TV. Hello to you. Kumusta po? Ayan, medyo hindi tayo feeling well nung nakarang araw kaya hindi tayo nakapag-live stream. Pakunti-kunti lang. Ayan, so thank you so much, Mr. Alias TV. Okay, nasaan yung pusa? Nandito yung pusa. Saglit. Nandito yung pusa ko. Ayan. Ayan yung pusa ko. Oh. Napagod yata sa kakaway. Ayan yung pusa ko, Mr. Alice TV. Ayan, so thank you. Maraming salamat. Ayan, may ano tayo eh, may first early bird pala, early bird si Mr. Alias TV. Ayan, so try natin ng kahit 2 oras. Tumambay. So, thank you so much for coming. Ayan na, hahaha. Meow. Meow, meow. Ayan yung pusa. Nagyayaya ng mga kasamahan niya. O, tingnan mo, pinipicturean ako ni Lolo. Ni Lolo Whitey. Sana dumami yung ano natin. Tawag dito. WH. Ayan. Hello, Sisi. Hello to you. Ayan na, nagsilabasa na. Thank you so much for coming, Mr. Vince Kulit. Hello, host. Yes. Sasa, Zizi Gara, this is with love. Hello. Hello, Sisi. Condolence. Be strong lang. Okay na yun na nandoon na siya sa kasama ni Papa Jesus yung sister mo kasi para wala ng pain. 'Di ba? Mas mahirap nakikita nating buhay nga pero nahihirapan. Kaya it's better to i-accept na lang natin yan. Si Sigara de Jesus Love. Ayan. Shout out also Kuya J Vlog. Hello guys. Kuya J is back. Yes. Ayan. Host. 400 na ako. Yes. Congrats. Congratulations, Vince. Ayan. Naka 400 na daw siya. Oo, Sisi, mahirap pero need tanggapin, Sisi. Kaya nga po, 'di ba? Thank you for the thumbs up, guys. Ayan, na-miss ko kayo. Nandiyan si Mr. Alias TV na he is doing also his live stream every day. Maraming isda doon kasi ang viewers niya umaabot ng 400, 300. Kaya mahalin niyo si Mr. Alias TV. Ayan. Kuya J Vlog, hi to you. Hi to you, sabi ni Vince Kulit. Ayan, Vince Kulit, kung hindi mo pa kaibigan si Kuya J, kaibiganin mo. And si Sigara This is with love, sayang hindi tayo makapag-meet kasi kunti lang bigay na days ko dyan. Okay lang si Sigara, mahalaga. Nakarating ka sa huling
huling days na nandito ang sister mo kahit hindi mo inabutan ng buhay, basta nakasama mo siya, naihatid mo pa rin siya. So, okay lang 'yun sa akin sisi, marami pa namang taon na magbabakasyon ka and magkikita tayo, ayan. So, ingat ka lang palagi, ingat sa biyahe mo, kailan ang flight mo ulit. Ayan guys, so shout out to, each and every one of you there. Maraming salamat sa punta. Ayan, so Mr. Alias TV is still in the house guys. From, una-una lang sa akin, yes, ayan, si Vince kasi minsan na ay ano siya, iniipon niya 'pag nakasampu siya at naka-stay siya ng 15 minutes sa akin, lalabas yan magsusukli. Kaya kung kaya niyong unahan si Vince, pakiunahan na lang guys. So, also support ka Garadisha Should Love. Ayan, sabi ni Vince Kulit, Garadisha Should Love, hi po, condolence, ayan. So, sa pamahiin ng iba, instead na thank you ang sabihin ay God bless kasi maano yun, masama. Okay, ayan. So, 'pag may patay ka, 'di mo kailangang mag-say ng thank you kasi, masama daw 'yun, 'di ba? So, God bless na lang po sa nakiramay. So, Sisigara this is with love, sa masakit talaga mawala ng isang mahal sa buhay, lalo na't kapatid mo, mahirap, 'di ba? Pero tanggap na natin 'yun kasi mas tatanggapin nga natin kung may sakit naman at nahihirapan at nasasaktan siya, napakahirap sa isang kapatid makita yung kapatid niya na nahihirapan kaya okay na 'yun, at least kinuha na siya ni Papa Jesus. Ayan guys, thank you so much for my 4 million na viewers and the 4 million thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan, so thank you sa inyo. Ilan days, wala tayong, nag-livestream ako kanina almost ilang minutes lang 'yun, may wifi dun sa pinuntahan namin. So, inano ko pero bigla naman nag-ikot-ikot kaya natakot ako, inend ko na. Kasi mahirap naman yung baka mawala hindi ko ma-save. Kasi sa dami ng tao, ayan. Kasi 'pag may thanks ka daw sis parang pinasasalamat mo daw na namatayan ka. Kuya say thank you ka. Kaya nga 'di ba? So you need to say thank you kasi yun ang pamahiin kahit saan. Hindi natin pinagpasalamatan na may mamatay but then, ayun kasi 'pag, ang iba kasi 'di ba, ang iba nakakapag-thank you pero sa amin kasi 'pag ang patay 'pag namatayan ka at may nag-thank you parang, malapit ka sa, salubong, yung salubong, yun kaya instead of thank you, you say God bless. Ayan. So, thank you so much sisi. Mag-isa ka lang ba umuwi ngayon? Okay, so mag-isa ka pang umuwi ng Pinas, sisi Gara Dishes with Love? Kumusta ang flight? Wala namang ano, wala namang, oo sisi mag-isa ako uwi. Oo, sige okey lang 'yan. Okey lang 'yan sisi basta mag-ingat ka sa biyahe. Be strong na lang. So, ang baba mo, ano na, airport na ng, connecting flight ka ba? Saan ka bababang airport? Malapit sa Isabela. So, ayan. Yung kapatid ko kasi nung galing dito sa Clark, maganda din pala ang airport ng Clark. Bukas pa flight ko sisi ng gabi. Okay. So, mag-ingat ka and, pakalakas ka. Manila, okay. So, Manila ka? Okay.
Akala ko kasi, dito ka na bababa sa ano, Clark. Clark Airport, from Dubai to Clark. Then meron na dun bus, going to Isabela. May bus or van. Kasi na-try ko siya once nung pumunta yung sister ko dito. So, from, Clark to Cebu siya. Nakita ko maganda, then ang daming sasakyan going somewhere dun sa, tawag dun, Dagupan Terminal. Mm. So, mag-ingat ka, sisi. So, shout out to everyone. Ayan. So, konti tayo. Hindi nila in-expect na mag-live ako. Thank you, Vince. Ayan, si Vince naka-grade 4 na. Congrats. Congratulations to you, Vince. Hindi. 398. Dalawa na lang ang kulang niya. Okay. So, ayan. So, ito yung, ano natin, pagbabalik na live stream. Titingnan natin kung, kahit 2 oras, okay na sa akin yun. Thank you. Ayan, si Vince. 398 ka pa lang, Vince, no? 398. So, wala pang pumapasok na iba? 390. Dalawa pa ang kulang ni Vince. O, isa na lang. May umano sa'yo. Isa na lang ang kulang ni Vince. So, thank you. Ayan si Alias TV. If you are not yet connected to Alias TV, guys. Okay. Ayan. Kapag live ako kanina pero konti lang. Kaya dagdagan natin. Ano ba inaantok? Okay. Shout out. Shout out to everyone. So, mangisda lang kayo dyan, guys. Dito lang ako. Tambay-tambay. Tambay-tambay tayo. Have 4 million viewers. Okay, guys. Ayan. Still we have the 4 million viewers. Big shout out to you, Ben Sculet, Gara Dishes with Love, and Kuya Jay's Vlog, and also Alias TV. So, thank you so much, guys. Maraming salamat. Ayan, mag-isda kayo dyan para ma madagdagan ang mga bananas.
Ayan. Ayo much. Ano yan? Mat na baging sa. Ano yun? Baliw. Ano yun? hindi naintindihan, dinilid niya. Ayan, AOM 4 March. Hindi. So, thank you. Thank you for the 4 million viewers. Maraming salamat. Ayan, maray na banggi man sa imo. Taga Bicol ka pala. Paano to basahin ang pangalan mo? Civil Service Review. Ano yun? AUM 4CH. Ayaw ko, hindi ko alam. Ayan. Binigyan na kita ng isa. Maray na banggi sa imo man, tabi. Taga Bicol siya pero aha. Hindi ko alam ang ano niya. Salamat. Maraming salamat. Yes. Inano kita. Civil service pala siya. Civil service. Review Philippines. Civil Service Review Philippines. So, thank you so much for coming to my live stream. Ayan guys, si Bicol siya, taga Bicol. Si Civil Service. Ayan. If you are not connected, be connected na lang sa kanya guys. Vince, nandiyan si Vince. Gara Dishes with Love and Kuya J and also Mr. Al, yes, TV. Thank you so much guys. Ayan, so nawala kasi ako ng live stream for how many days? Kaya medyo konti tayo but bukas padamihin natin ang ating viewers. Thank you guys. So, ayan. Stay tayo ng kahit 2 hours sa live natin ngayon para makasama ko kayo. Makasama ko kayo dahil na-miss ko kayo ng ilang araw. Ayan. Na-miss ko kayong lahat. So, we have 3 million viewers. Ayan. So, 3 milyon, guys. Patamsak naman dyan si host sa mga hindi pa nagtamsak. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Tambay lang kayo. Okay lang. Okay lang yan kay host. Basta mangisda kayo dyan. Ayan, salamat. Joan and Bonnard is in the house. Hello to you, Joan and Bonnard. Welcome to my live stream. Ayan, guys. If you are not yet connected to Joan and Bonnard, be connected also to Joan and Bonnard. Okay, guys. So, ayan. Magkonekta ka na kayo dyan. Magmahalan kayo, guys. Magmahalan kayo.
Shout out to everyone. So we have 4 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Okay, so shout out to everyone. Shout out to everyone. Ayan. So guys, nandyan si Joanne Bonar, then si Kabayan na sino itong kabayan ko? Si Civil Service Review. Thank you. Maraming thank you. God should love Kuya Jay and Vince Colette. Thank you. Maraming salamat. Shout out. Shout out kayo dyan. Ayan. Thank you, Dad Eddie TV. Ayan, guys. Si Dad Eddie TV is a monetized channel. Siya yan. Si Jong, Jong Jaili. Ayan. Kung hindi nyo pa kaano si Dad Eddie TV, mahalin nyo na si Dad Eddie TV. Ayan. So, kumusta Dad Eddie TV? Salamat sa pagpunta at sa tamsak nyo. Ayan. Medyo ano pa tayo pero ayan, sige lang. 'Di ba? Maraming salamat. Na-miss ko kayong lahat. Simulan na naman tayo ng simulan na naman tayo ng ating live stream. Ayan. So, kahit maka-isang oras lang ako ngayon o 2, okay na. Then bukas naman. So, diyan lang kayo. Salamat sa pagtambay. Ayan. Okay lang, host. Okay lang, host. Kunti. Yun nga, 'di ba? Kahit konti basta may live stream, ayan. Okay naman ako, Dad Eddie TV. Survive pa rin ang isang mahirap, 'di ba? Sabi no ng matatanda. Pag pag nagkasakit yung mahirap isang araw lang. Pero minsan sumusobra naman sa isang araw eh, 'di ba? So, sumama lang talaga ang pakiramdam ko ng sa puyat din siguro. Ayun. Kaya ngayon pa-start naman tayo.
simula ulit nakapag-recharge na eh. Ayan. Hello, Miming. Say hi to them, my kitty meow meow. Ayan. Okay na, tamsak na. Salamat, Abi Manoy, sa tamsak mo. Yung match. I am for... Hindi ko alam basahin ang iyong ang iyong name, kabayan. Ay, kagagaling mo sa sakit. O, kaya nga, di ba sis? Pero, okay lang. Kaya yan. Ayan. Ganyan talaga. So, titigil. At susuko. Kaya nga, ayan, Alpoterong Oragon, maray na banggiman sa imo. Shout out to Alpoterong Oragon. Ayan guys, si Alpoterong Oragon. If you are not yet connected to Alpoterong Oragon, guys, please be connected guys. Okay? So, Dad Edit TV, ayan, si Dad Edit TV is a monetized channel. So, don't skip the ads, guys. Thank you. Okay, dalawa na ang boses. Ayan. So, maray na banggi man sa imo, Mr. Alpoterong Oragon. Ayan, may isa pang taga Bicol, pero hindi ko alam ang niya, paano basahin yung kanyang pangaran. Ayan. Duman ka lamang sa harong kuhos, iyo na garod. Hindi pa ako, iyo na. Ayan, nakaano na ako sa iyo. Ayan. Hindi maano, sobrang liwanag ko nga para makita mo. Okay. Ayan, nakabel pa ako sa imo. Ayun na tabi, Mr. Alpoterong Oragon. So, thank you guys. Ayan. So, 6 na tayo. Thank you. Maraming salamat. Iyo tabi sa mga hindi ko pa dito kadikit. Tara na, game na. Ayan. So, guys, i-support din natin ito si Kabayan. Pira na nga ni harong mo Kabayan. Hilingon ko daw. Dahil man nakatago man sukuyan mo. Nakatago so kasagingan mo. Ayan. Okay. Thank you so much, Kabayan. Nasa Thailand ka? Ay, nasan ka? Coronavirus. Bangkok, Thailand. So, thank you. Ayan, nakabel ka man sa ko ate. Yes, thank you. Ayan, wala pa sa 1K host. Ayan. So, guys, please support Alpoterong Oragon, guys. Nandiyan si Sigara, This is with Love. Kung nandyan pa. Nandyan siya nag-iimpake siguro kasi flight niya going to Isabela tomorrow. Bukas ng gabi ang flight niya pa Pinas. So, we extend our condolences to Sisigara Dishes with Love. Ayan. Nandyan si Alpoterong Oragon, kababayan ko yan. Bicolano yan na Sisigara Dishes with Love. Kung paki-anuhan naman siya. Kung hindi pa kayo konektado sa isa't isa, pakipag-konekta na kayo guys. Ayan. So, saing ka nga ni sa Bicol host? Sa Bulusan, Sorsogon City. Bulusan, Sorsogon City. Ayan. Saing ka sa Bicol, Alpoterong Oragon. Taga Sorsogon ako. Bulosenia.
I am a Bulusinia. Sus ko masira mga pagkaon duman ata iyo na. Kikaulion lamang. Kikaulion lamang ano, kabayan. Ay, Ligaw. Oo. May kaklase ako sa college diyan, sa Ligaw, Albay. Si Cyril Quijada and Ivy Risgonyo. Yung mama ni Ivy Risgonyo is a teacher sa Ligaw. Ayan. Kaya nakaduman ako sa Ligaw, 'di ba? Maski sa ina sa nanakaduman si host kang college ako sige ko sa nanrabas. Ayan. So, Miss Rosan Adam is in the house. Thank you so much, Miss Rosan Adams. Okay, guys. Miss Rosan Adam is in the house. So, if you are not there yet connected to Miss Rosan Adams, kindly be connected. Ayan. Hello to you, Jerica Frente. Ayan si Miss Jerica Frente. I miss you. I miss you, Miss J. Ano, so pasensya kayo medyo hindi okay si host nung mga nakarang araw kaya ah, ngayon lang ulit tayo magla-live ng kahit sabi ko kahit maka 2 hours lang ako or 1 hour today, okay na. But may bukas pa naman, 'di ba? Ayan, si Alputerong iyo sus masira mag-uli. Iyo kaya nga, 'di ba? Maka na nakakamiss yung ano, nakakamiss yung mga pagkaing probinsya. Thank you for the thumbs up. Saglit lang ha, i-close ko yung window namin. Okay. So thank you for the thumbs up, Miss Rosan Adams. Thank you also for coming to my live stream tonight. Rosa Laquachera is in the house. Hello to you, Sisi. Okay, ayan. Hello, host. Kumusta ka na? Okay lang. Okay lang. Going strong. Okay lang naman si host. Maraming salamat sa mga concern. Napagod lang at napuyat. Kaya nagpahinga ng ilang araw. Ayan. So, guys, big shout out to Miss Rosan Adams. If you are not yet connected to her, be connected. Also to Miss Rosa Laquachera, Gara Dishes with Love, and to my dalawang kabayan dyan, yung si Civil Service, ayan, nandyan siya, si may 4CH, AUM, and Dad EDTV, ayan. Pinagod at pinunod si si Dad EDTV. Ayan, OTW na ako, Rosan Adams from Rosa La Cuachera. O, ayan, sige, mag-isdaan kayo. We are 10 and 10 million viewers. Thank you and for the 9 thumbs up of love. So, thank you so much. So, we have one monetized channel in the house. So, that's Dad EDTV, guys. If you are going to visit his channel, kindly don't skip the ads. Ito po yung ano niya, ang main channel ni Lisa Sobrano at saka ni Enrique Hill. Kung nandyan si Enrique Hill, ito po yung kanyang main channel. Ayan. Yan po ang pupuntahan nyo. Si Dad Edit TV. Ayan. So, thank you. Thank you, thank you. Pinagod ako ng YT Napuyat. Yung sobrang puyat mo, parang iba na yung ano sa amin yung outcome ng yung gabi nagiging araw sa amin, then ang araw tulog ako. Parang iba yung pakiramdam kaya sabi ko, "Ay ano 'yan, ano na ang nangyayari parang ano na, mali na ito." Ayan. Kaya
kailangan natin ng ano, pahinga din. Okay. So, ayan guys. So, we are 10. Thank you so much. Ayan. Hello, Insan. Ayan, si Celia Mimaytan. May mga taga Bicol dyan. Kilala mo yan? Taga Ligaw Susaro, si Alputerong Oragon. Ayan, si Alputer Oragon. Okay. Down Tamsak. Thank you sa Tamsak, Insan. Happy Hearts Day. Ayan. Happy Valentine's to everyone. Ayan. Kahit hindi na Valentine kasi araw pa rin ng mga, puso pa rin pag February, di ba? Ayan. At Cecilia at Bicolana ako vlog. Ayan, si Alputer. Ayan, si Manay Cecilia Mimaytan, taga Albay. Tapos, wala pa si Noel B. Vlog sa Indaw. Ayan. So, mga taga Bicol dyan, ano na ipag-alat nindo. Inuta na ako nindo. Ayan. Belated Insan. Happy Valentine's sa Indugabos. Yes, thank you so much. Rosa Laguachera is from Veracatan, Duanes. So, thank you so much. Sarong bang Bicolanang Magayon, si Rosang Laguachera. Ayan, she is from Vera Catanduanes, guys. Kabilang isla to, pero ang sarap sa Catanduanes. Alam mo ba yung experience ko sa Catanduanes, no? Na Erescapade daw. Yan, inabutan kami ng bagyong sisang sa gitna ng dagat. Ay, sus. Ayan ang aming experience sa Vera Catanduanes, but it is worth it. Alam niyo bakit? Ang daming seafoods dun. Fresh from the sea, fresh from the ocean. Yan, ang sasarap ng mga pagkain dun sa Vera Catanduanes. As ayos, dakulon mga uragon digdi. Iyo nga ni. Iyo na nga ni Alputer. Kaya dumana na sa isa-isahin mo ng mga bahay nila. Ayan. Jeda Caprinte, hi Sisi. Yes. Hello to you, Miss Jen. Nakita ko 881 ka na. So, malapit-lapit ka na sa katotohanan. Keep it up. Okay. Parang Batanes ang ganda ha. Bayugin nga lang. Haha. Bagyuhin nga lang. Yes. True. Diba may falls pa kaming pinuntahan dun eh. Sa Virac. Tapos doon kami nag-stay kina Eden Quintal. Then the following, after 2 days yata doon pumunta kami sa Camarines. Batu Vera Catanduanes. Kina Rosicel Taroy. Yan. Memorize ko no, kaklase ko nung college. Okay, so thank you. Miss Cecilia Mimaytay, ano gabos uragon dito? Oh, Alputay uragon, tara na, magtarawanan kitang lada. Ayan, tawanan nindong mapula-pulang lada, so ladang labuyo dyan, itauna kay Alputer Uragon. Ayan. So, thank you so much. Also, support guys, Trupang Uragon, to also, Jerica Prente, nandyan sila. Miss Rosan Adams, Dad EDTV. Ayan si Manoy Dad EDTV ha, ina. Yaon dyan si dainindo pag dumanon so harong ni Lisa Sobrano buda ni Enrique Hilta. Kay Dad EDTV an. Tatauman yan magbikol. Maarang gayod. Kasiram-siram kang kang pinangat ni Manay Kasubago na hiling ko sa Facebook. Dahil lamang ako tinawan. Ayan, so Manay Cecilia Mimaytan, Gongsi Kwaile sa habi-habi mo. Happy birthday. Okay. Yung Jaily, Dad EDTV lang po. Ayan, Dad EDTV. Ayan si Jong Jaily. Kay Dad EDTV pa rin yan. Pag lumabas dyan ng iba-ibang artista sa kanya yan,
puwera lang kung si Justin Bieber nakita niyo 50 million ang subscriber, ayan. Ayan, oh, binababa niya yung kanyang pangalan, guys. So, guys, let's go, let's grow and be positive. Ayan, Daddy TV, taga Bicol ba yan? Bicolano manan, tatao nga ni mag-Bicol. Taga ano siya, Bohol? Bohol ka ba, Dad TV, or saan ba yun? Si Dad TV? Nakalimutan ko kung taga saan si Dad TV. Ayan, so shout out to everyone, guys. Mag-isdaan na kayo dyan. No need to mention the names. Basta mag-isdaan na kayo. Nandito lang si host. Okay? Okay, so dyan lang kayo. Magmahalan kayo ng lubos at tunay. Sabi nga, you have to spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. So, ayan. Dream it, believe it, and achieve it. Okay. Yan na naman tayo. Magtawara na naman tayo dyan. Sige lang tayo. Paspasam. Si Rosa Lacuachera, si Manay Cecilia Mimaitan, si Alpotero, then yung isa diyan na hindi ko ma-pronounce yung pangalan niya, no ba, basta yung nakalagay is civil service, nandiyan siya, ayan si AUM4CH, Bicolano din siya. Kasi kumusta manay, maray na banggi, ayan, maray na banggi man sa imo. So, ayan na, Team Oragon, rock and roll na. Cebu din ho sa, ayan, Cebu Gali, Leyte. So, Dad EDTV is sa Cebuano, then Leyte siya. So, thank you, Dad EDTV. Kasabot man niya magbikol ni Dad EDTV. I see, ayan, o di ba? Kasi pag umuwi yang galing sa Korea, lusubin natin sa Cebu si Dad EDTV. Dad EDTV. Mag-swimming tayo sa Cebu. Ang dami doon mga magagandang resorts. Puntahan natin siya. Mangiano tayo doon. Manggulo tayo doon. Doon masarap sa Cebu. So, nakarating lang ako ng Cebu during my senior internship. Yes. I stayed 6 months sa Cebu Doctors Hospital. Yan. Vicente Soto Hospital. Ayan. So, diyan kami nag-OJT noon. Ayan. Commander Kapitan, hello. Hello to you, Commander. Ayan. Si Insan, rabasunon ka. Ata iyo, kadakol ko na halos nalibot ko na yata ang Pilipinas. Kang kararabas ko manay Cecilia Mimaitan. Madami ako narating na lugar. No, kasi for the past how many years naman elementary, simula nung nagkaisip ako, never ako na nakakalabas ng bahay. Kaya, nung nag-college ako, nakakuha ako ng ng tiyempo ba, na ako, na libot kung saan-saan. Kasi hindi yung bantay ko lang ay yung kasama ko lang sa dorm, yung kasama ko lagi, 'yan. Kasi pinababantayan nga ako nun. Pero nakakaipsot pa manggiraray manay. Ayan, so grabe ang pigdurman-duman mi Cebu, Davao, ayan. Kaya, na-enjoy naman ang life, 'di ba? Bago ka nag-asawa, at least na-enjoy mo yung buhay mo being a single. Kaya 'pag nag-asawa ka na, wala na, parang ay na, pero 'pag hindi mo pa talaga narating ang isang lugar na gustuhin mo, ayan,
Mararating mo din 'yan Manay Cecilia Mimay ano, oo, 'di ba as in talaga 'no, napakahigpit talaga ng mga nagpalaki sa amin. Punta ka dun, mama na mama mo na, punta ka, may oras pa. Good for 4 hours lang ang makita mo ang tunay mong mama, then susundo ka na. Ayan, so ganyan ang buhay kaya nung nag-college ako para akong nakawala sa Torel. Pasyal dito, pasyal doon, basta hindi napabayaan ang pag-aaral, ayan. Sabi ni Commander Kapitan, "Sain ka sa Bicol host? Taga Bulusan ako, Bulusan, Sorsogon." Ikatabi Commander Kapitan, "Sain ka sa Bicol? Pwede host 'pag nagkataon." Yes, maganda si Cebu. Ilang dekada na hindi nakarating ng Cebu 'no? 1980 1987 ako nandun, okey. Hi Yong, ayan. Commander Kapitan, si Yong Jailwi is si ano po 'yan, Dad Edi TV po ang puntahan mo. Pilar, mama ko sabi niya. Taga Pilar, ay iyo, nagduduman ka sa Pilar? Ayan, sisay digdian mga taga Pilar, Dunsol, ayan. Sa Dunsol nandun yung Butanding. Uy, ang ganda ngayon 'di ba, ang daming Butanding na nagpapakita ngayon. So meaning, hindi sila takot na ngayon sa tao nasanay na sila sa tao talaga. Ayan. From Miss Jerica Prente, padikit po sa mga bago, ayan. Guys, if you are not yet connected to Miss Jerica Prente, be connected to Miss J. Malapit kami sa Dunsol. Opo, malapit nga kayo sa Dunsol. I've been to Dunsol, Pilar. Ayan. Yung sister-in-law ko is from Pilar, Sorsogon. Yeah, may sister-in-law ako. Ang husband ng kapatid kong bunsong lalaki is taga Pilar. Okay. So, thank you for the thumbs up, Commander Kapitan. Ayan, ang ganda ng sasakyan ni Commander Kapitan. Pasakaya daw kami dyan. Ayan. So, thank you so much, guys. So, we have 9 million viewers. Thank you. And 11 thumbs up of love. Ano surname ng sister-in-law mo? Madrideo. Madrideo. Madrideo ang apelyido niya. Yeah. Madrideo. Ayan. So, si Manay Cecilia Mimaytan, pinsan namin yan kasi kaapelyido ko. Kaapelyido namin, Tan. Tan family from Bulusan, Sorsogon. Ayan. So, thank you so much guys. Maraming salamat. Kadakol naman akong kababayan na nahiling digdi. Ayan. Uy, monetize na ang channel mo, Manoy. Ayan pa eh. Hindi pa. Commander Kapitan, ilan na ang ano mo? WH mo? Ayan. So, ayan guys, magmahalan kayo. Nandyan si Dad EDTV guys, Jerica Frente, Gara Dishes with Love, Kuya Jay's Vlog, Civil Service, yung si AUM 4CH. Ayan, hindi ko maano yung pangalan niya. Sana palitan niya ano, yung nababasa. Okay, so mga Bicolano, Uragon. Uragong Maray. So, thank you talaga. Ayan, sinamahan niyo ako. May classmate ako diyan ng elementary sa Pilar. Okay po. Pero sa Dunsol, ang kaklase ko is sa Pilar si Cruz ang apelyido. Ayan, Cruz. Teacher yung mama niya. Si Marie Chris Cruz. Pero nakapangasawa siya ng isang Australiano kaya Dart ang apelyido niya ngayon. Hala, ang laki na ng WH mo. Kami wala pa talaga.
Wala pa talaga kami sa katotohanan, ano ba 'yan. Pero sige lang. So, 2,500 WH, ayan. So, congratulations in advance, 253015 na lang ang hinahabol ni Manoy Commander Kapitan, ayan. So, okay na 'yan. Pakonting-konting ano na lang, konting-konting kimbot na lang, eh, naandun ka na sa monetization na ito. So, ayan. So, si Dad Eddy TV monetize. Malapit na rin ako mag 1 year, ha, ha, ha. Kaya nga 'di ba ako nag-start ako ng YouTube is 2015. Pero yung channel ko ginawa ko ng, mid of October, October 2019. Sa August 1 year na ako. Ay Monica na. Commander Kapitan sa sa August, i-monetize ka na. Don't you worry, mahabang buwan pa yun, eh. Monetize ka na niyan. Ayan. So, thank you so much. Shoutout to everyone. Guys, dalawin nyo naman si Daddy Eddy TV at si Miss Jerica Prente. Mag-isdaan kayo dyan. Dito lang ako. Ayan. So, thank you talaga sa mga nandyan pa at tumambay. Maraming salamat. Ayan. Sabi ko, mag-live lang ako ng kahit 1 hour. Para at least, para bukas naman. Dapat before August mamuni na ako, tama ibi ako niyan. O taman-ta mag-ibi ka. Dahil ka mag-ibi ta magparaulo ka si Lolo ta nag-ibi ka para kaan. Oh. Baad man sabi si Lolo, dumang ka na sa naki-baby shark. Ta nag-ibi-ibi ka. Kapagal magpuyat baga. At ayo ako nag-iri lang na. Nag-iri lang ako kang kapuyat ko. Minamaray-maray pa sana. Kumaibi ako. Nasa Bicol ka ngunyan? Nasa Bicol ka ngunyan, Commander Kapitan? Nasa Bicol ka ngunyan? Or, ayan, kagayon sang kutsi. Magayon na ang kulay kang kutsi mo. Qatar ako now. Okay. Mi habibi. Ayan. Nasa Qatar si Commander Kapitan. Ayan. Pero taga Bicol lang agom mo. Commander Kapitan, taga Bicol lang agom mo. Ayan. So, ayan na si Manay Mimay Tan. Nasaan na? Ayan. Shout out everyone! Hindi sila nagko-comment. Nangingisda yata sila kaya okay lang. Thank you. Maraming salamat sa pagpunta. Iyo taga Sapa ang agom ko. Sapa. Anong Sapa? Sapa. Sapa. May lugar na Sapa sa Bicol. Sapa. Ang Sapa sa Muya, utong may pig. San Antonio Pilar Sorsogon. Okay. San Antonio. Saan ba sila Harani ka mo sa eskwelahan? Kang Pilar? Pilar Elementary School ba? Oo. Pilar Elementary School. Ayan. So, guys, thank you ha. Maraming salamat. Ayan. So, tapusin ko lang yung 1 hour. Then, bukas ulit tayo, guys. So, we have 5 minutes. Malapit sa Giron sa Dawitan. Okay. Oo, sige nga. Dakulon duman ang seafood sa inyo. Mura pati ang sa mga alimasag, kada rakula.
'No, ang lalaki ng alimasag sa inyo tapos yung iba yung lasa niya kaysa sa ano, dun sa mga iba mas malasa, na i-compare arani sa Dunsol iyo, arani siya sa Dunsol. So, ayan. Mag-aano tayo, mag ilan pa kayo, ayan. So, may 5 minutes pa tayo ano mga kabayan na nandiyan, mga kabayan ko na nandiyan pa. May 5 minutes pa tayo, so bukas naman medyo siguro haba-haba ako bukas ng live stream, ayan. Mag-Pinoy-henyo ka ba? Pinoy-henyo. Hindi ako mag-Pinoy-henyo. Hindi natin alam yung mga Pinoy-henyo na yun. 'Wag tayo muna mag-games, games kasi ang iba na ano yun, nung last week, maraming nagpaik-ik mga bigay ng mga kaik-ikan, yung mga pa-promo-promo. Ano, may iba ni-report yung mga live stream nila or inano talaga ni lolo yung live stream nila. Ilan na ba WH mo host? Diyos ko 800. 800 pa lang ang aking WH. Iyan nga sa kapupuyat ko giri lang ako. Hihiri lang ako. Kauyam nga ni. Higiri lang nakapuyat. Tapos, iba na yung routine ng buhay namin. Yung gabi naging araw, yung araw naging gabi. Parang iba, hindi na kami kumakain. Kasi tulog sa araw, di siyempre hindi ka nakakain. Pag nagising ako ng alas 5, yun pa lang yung kain ko. Kaya, ay, nako. Ay iyo arayong papalan iyo kaya nga ni, 'di ba? Tiyaga-tiyaga lang ini. Ayan, so kanina may mga, videos ako na naikuha sa Camp Janhay. Galing kami sa Camp Janhay kanina kaya i-edit ko mamaya din, i-ano ko, i-download naman. Ayan, mai-download naman para dumami-dami yung ating, movies sa ating, channel. Ayan. So, ayan guys, maraming salamat sa inyo. Dad Iri TV, thank you. Maraming salamat sa support mo. Ayan guys, so we have 2 minutes more. 2 minuto pa tayo. Maraming salamat sa suporta. So, ikaw mamumuni ka na talaga kasi 2.5 na yung WH mo. Sana nga 'pag na-moni tayo, mag-apply tayo ng monetization, walang maging problema ano? Asan na ba yung iba at wala sila message, ha? Ayan nga nag-isda siguro sila, nangisda siguro sila. Yung kay Dad Eddie TV diyan, 3. So, 4 kayo na diyan. Baka nangingisda, okey lang yun okey lang yung kabayan. Kasi para makapangisda sila at makabanana na rin para focus na lang sa WH kasi mas mahirap talaga ang WH. Ayun, nawala na si Cecilia, oo. May school kasi bukas 'di ba? Kaya yung mga bata kasi baka maaga si Manay Cecilia matulog. Ayan, puntahan ko 'yan maya. Okey, ayan kumanda. Puntahan ko 'yan maya. Opo, sige. Puntahan mo mamaya si Manay Cecilia, siya, taga-Albay siya. Tapos si Noel B Vlogs naman taga Daraga, Albay. Albay, oo. Tapos pero si Manay Mimay sa Las Piñas na siya naka-star. Sino? Hindi siya teacher. Sa harong lang siya, nag-aano sa mga aki niya. May business yata sinda. Sinda Manay Mimay Tan. So, sa Las Piñas na siya nag-i-star.
Ayan. So, ayan, naka 1 hour na. So, guys, maraming salamat, Thank you sa support. Dad Eddie TV, thank you. Gara Dishes with Love. At sa mga kabayan ko na nandyan, Commander Kapitan, ah, Commander Kapitan, ah, oo, ayan, so 1 hour na. I-end ko na yung live stream ko para ano, ayan, si Boss Paxio Pax, thank you. Sige, salamat. Bukas naman para medyo mahaba-haba kasi, para mahaba-haba tayo bukas kasi galing kami ng ano, lumabas kami, then pagdating ko sabi ko mag-live stream ako ng kahit 1 oras. Opo, Boss Pax, bukas na lang ulit natin haba-habaan kasi sabi ko nga mag-live stream lang ako ng 1 hour kasi para may live stream wala akong mai-download kasi ngayon. So kanina habang nandun kami sa labas, kumain kami, nakapag-live ako dun kasi may wifi but, mga 20 minutes lang siguro yun yung naiano ko sa live ko kanina kasi nag-ikot-ikot na yung wifi sa dami ng tao. Ayan, ayan, okey sige. Okey sige, ayan sabi ni ano para makapagpahinga na rin at, makapag-edit-edit pa tayo ng ating mga video na kailangan nating i-ano natin ngayon, maidagdag. So, ayan. So, thank you, Boss Pax. Moni ka na ba? Tapos ka na ba, Boss Pax? Naka-moni ka na ba? Malapit na 'to, kahit 10 minutes lang. Ay, wow! Congratulations, boss! Ayan, so monetize na si Boss Pax. Thank you. Ay, ngayon lang. Thank you. God bless you more and more, Boss Pax, Pax. Thank you talaga. So, ayan, monetize na at long last si Boss Pax, Pax. Congratulations, Boss Pax. Ayan. So, kami na ang susunod. 800 yung WH ko. Ay, kumusta ka? Muni ka na pala. Congrats. Ayan, Commander Kapitan si Boss Pax. Monetize na daw. Ayan. So, ayan, maghilo-hilo kayo dyan. I-ano ko daw ng 10 minutes, i-extend ko ng 10 minutes, sabi ni Boss Pax. So, kaya ayan. May 7 minutes pa. Kaya, sige lang. Ayan, from Gara Dishes with Love at Paxel Pax, shout out. Ayan. Andiyan na, monetize na si Boss. Si Boss Paxel Pax. At long last, nako. Yan na talaga ang ano, Boss Pax, makatutuhan ng monetization. Okay. So, congrats. Si ano siguro, ayan. Sorry, hindi ako nakakadalaw sa LS mo kasi I have bad situation. Yes. Boss Pax, pauwi ng Pilipinas si Sisi Gara bukas ng gabi. Ayan, kasi namatay yung sister niya. Kaya, ayan, uwi siya ng saglit. Buti pinayagan ng kanyang boss. Galing naman ako kay Manay Cecilia, laki na pala taon niya, ha. Kaya nga 'di ba, ang laki na ng bahay niya pero yung WH pa kasi ang ano niya. Sa katapusan pa sana 'yan kaso may viral ako kaya malaking tulong din sa akin. Ano yung binairal mo na boss, ano yung ano, ingat sa biyahe, Gara Dishes. Ano yung viral mo dun? 'Di pa ako nagbukas ng mga ano niyo, channel. Ayan, so okay. So, thank you so much talaga. Maraming salamat sa inyo, guys.
O 'pag may viral 'di ba, saglit lang. Pero kami kasi walang viral, eh. Ano kaya ang gagawin ko? Tumambling kaya ako sa bulkan. Ma-viral ako 'no? Wag mo na lang tingnan sis. Ay, wag na, bawal pala. For, ano lang, for your eyes only. Ayan. At Paxo Pax, thanks. Ayan. Wag mo na lang tingnan sis. I know. Ayan, si Boss Paxo Pax. At least, ayan, sayaw ka budots para viral. Naku, a ano na yun, eh, wala na ang budots ngayon kahit magbudots pa ako hindi na ako magva-viral. Paksiw Pak, shoutout mo ako ha Brad kung mag-e-LS ka. Yes, ayan i-shoutout mo daw si ano, Gara para maka-banana na din 'yan ano, Boss Paksiw Paks. Na hindi siya para makapag-LS ka na ng ano. So, thank you guys. Maraming salamat. Ayan si Dad Edie TV. Ayan nga, Boss Paksiw Paks, si Dad Edie TV din monetize na. Thank you, Dad Eddie. Ayan. So, nag-extend lang ako ng 10 minutes. So, may ano pa, 5 minutes more to go pa tayo. Ay, 7. 3 minutes. Kaya nga sisi kahit man lang sa banana, ako graduate. Kaya nga eh. Ako, kahit nangingisda ako, ang hirap na pala pag nakabanana ka, parang effort ka ng effort na mangisda. Pero minsan naman, ewan ko dun, bakit parang ang hirap na maki-banana. Kaya okey lang, sige lang, go lang tayo. Oo nga sisi para maka-banana ka na, ganyan. Si Gara This Is With Love yata siguro ano na yun, pasok na sa monetization. Tatamarin ka na rin, kaya nga nakakaano pero 'pag minsan naman may pumunta sa'yo na tinapik ka, yun sinusuklian ko na lang. Pero yung mangisda, ano-ano na lang talaga, Boss Pax. Ayan. So, thank you so much talaga. Maraming salamat. Konting oras na tambay, okey na. Naano ako, na-over fatigue yata tayo sa puyat, grabe. Kung sino ang papasok sa'yo, yun ang sa'yo, hehehe. Ayan, okey. Kaya nga po, 'di ba? Commander Kapitan, okey na Gara. Ayan, sis Gara This Is With Love, tapos na si Commander Kapitan. Sa bahay mo. Thank you. Maraming salamat. Si ano, si Manay Cecilia Mimaytan, ewan ko kung ilan na yung WH niya. Ako nasa ano pa lang, eh. Mhm. Nung isang araw nag-ano ako, kailan ba itong nag-905 ako, pero nagbawas siya nung kahapon. 8 ano na lang siya. Yung Jai, hi. Si Dad Edie TV yan. Commander Kapitan, si Dad Edie TV. Ayan guys. So, ayan. Maraming salamat sa inyo guys. Magkita-kita tayo ulit. Boss Pax, thank you and congratulations sa'yo. Dad Edie TV, maraming salamat. Commander Kapitan Kabayan, maraming salamat. Miss Jerica Prente, thank you. Manay Cecilia Mimaytan, ayan. Salamatunon, tabi sa Indog Gabos. Ayan guys. Maraming salamat talaga. Oh. Ayan. Tapos ka na opo, ano, Mr. ano, alias TV. Oh, mag 1 hour lang ako kasi bukas naman. Pero sayang, eh. Hindi ko ano
Ha? Baka masobrahan naman tayo. Masobrahan naman tayo, eh, kinabukasan lagnatin naman tayo. Kaya pahinga-hinga muna ng konti. Hmm. Hello, Some Games. Hello to you. Shout out. Ayan, guys. Maraming salamat, Boss Pax, alias TV, thank you, bro. Maraming salamat. And Commander Kapitan and Dad EDTV at sa lahat na nandito. Gara Dishes with Love, ingat ka sa biyahe mo bukas. And condolence ulit sa inyo, sa pamilya mo. Maraming salamat. At mag-iingat ka lagi. And message ka lang sa akin pag nandito ka na sa Isabela, ha? Maraming salamat, Sisi. And be strong. Ayan. Bye to you, alias TV. Bye, bro. Ayan. So, bukas, hopefully, madalaw kita sa live stream mo. Makapag-request nga ng isang kanta para ma-recharge. Okay. So, Boss Pax, thank you and congratulations. Dad EDTV, Babush. Okay. So, Miss Jerica Frenti. So, everyone, goodbye. I'll see you again tomorrow on my live stream. Okay? Okay, bye. See you. Okay, PM na lang, Boss Pax, and sisigara din siya. Ingat ka sa biyahe. Goodbye, everyone. I'll see you again tomorrow. Naka-bell naman ako sa inyo, kaya makikita nyo pag naka-live ako bukas ulit. So, thank you so much for your time, for spending your time with me. Thank you, and God bless us all. Thank you. Bye-bye. I love you all, guys.